Hello everyone! So, nandito na naman tayo sa another episode. Ang isi-share ko naman ngayon sa inyo yung timpla ko ng liempo. Ito kasi yung timplang ginagamit ko lagi pag nag-iihaw ako ng liempo. So, share ko siya sa inyo kasi masarap siya. So, ito yung mga kakailanganin nating ingredients. Ang asin, ang 1/2 cup calamansi, pure calamansi ito, 1/4 cup ground black pepper, 1 tablespoon oyster sauce, 2 tablespoon soy sauce, 1/4 cup plus 1 tablespoon na ketchup. Baka magtanong kayo anong ketchup yung ginamit ko. Ito po ang aking ketchup na ginamit. At syempre, huwag nating kakalimutan ang ating karneng baboy. Liempo, 1 kilo. Binili ko to kanina, sariwang-sariwa, bagong katay. This is 1 kilo and 50 grams. 250 pesos yung binayaran ko dito. Okay? So, hinugasan ko na to and kaya siya nandito kasi pinapatulo ko yung excess fluid. This is very important na matanggal natin o mapatulo natin yung mga excess fluid para hindi siya sumama sa ating pang-marinate na sauce. Okay? So, simulan na natin. So, meron ako ditong plato at saka itong empty container. This is a 1.5 liter na lalagyan ng ice cream. So, sakto to, magagamit natin sa pang-marinate ng 1 kilo na pork. So, ang una nating gagawin, lalagyan natin ng asin bawat slice ng liempo. Ang paglalagay lang natin ng asin ay parang pag magpiprito lang tayo. Okay? Ganun lang. If you're new to my YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. I upload video every week. Then, kapag na-cover na natin siya ng asin, isa-isa natin siyang ilalagay dito sa ating container. Ako kasi ayoko ng maalat na timpla, kaya tama lang nilalagay ko na asin. Sakto lang, hindi masyadong makapal. Kung ikaw naman ay viewer na talaga ng channel na ito, please don't forget to like, comment, and share this video. Sakto 10 pieces pala itong 1 kilo ng pork liempo. O, diba? Sakto siya sa lalagyan ng ice cream na 1.5 liter. So, ayan na siya. So, ang sunod naman natin gagawin yung ating sauce. Napakasimple lang na ating gagawin since na-prepare naman na natin ang ating mga ingredients na kailangan. Then, una muna natin ilalagay sa bowl ang 1/2 cup pure calamansi extract. Then, ang ating ketchup.
ating soy sauce, ang ating oyster sauce, at ang ating ground black pepper. Paghahalu-haluin lang natin until mag-well mix na siya. Siyempre, kapag well mix na, pwede na natin siyang ilagay sa ating karne. So, yan, okay na siya. Ready na para mailagay sa ating karne. So, yan. So, ang gagawin natin, ihahalo natin siya sa buong part ng, ihahalo natin siya sa lahat ng karne ng maayos. So, meron ako ditong plastic gloves para mas mahalo natin siya ng maayos. Para lahat ng karne ay nalalagyan ng sauce. So, ayan na siya. Lalagay na natin siya sa ref. Then, bukas ng hapon, atin na siyang lulutuin. Para makapag-taste test na rin tayo. Okay? Mas maganda nga pala, kung halimbawa bukas ng umaga, mababaliktad mo siya. Or kinabukasan, mababaliktad mo siya. Gabi na kasi ngayon, itong kinukuhanan ko na to. So, bukas ng umaga, babaliktarin ko naman. Itong nasa taas na side, ito naman ang ilalagay ko sa ilalim. Okay? Ito na yung ating finished product, ang liempo. Pwede pong ihaw, pwedeng prito. Pero, nasa sa inyo na yon. Kasi, iisa naman ang magiging lasa niya. Whether ihaw or prito siya. Masarap siyang iulam sa kanin. Masarap din siyang papakin. Pwede rin siyang pulutan. Tanong, pwede na ba siyang lutuin after 1 day? Na-try kasi namin na lutuin siya after 1 day. Hindi pa ganun nanuot yung lasa ng timpla. So, ngayong ika-3rd day niya, niluto namin, mas masarap siya. So, I advise, lutuin nyo siya sa ika-3rd day. So, that's all for this video. Thank you for tuning in my channel. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong uploaded na video. Thank you for watching!